Never. Kamusta nyo mga kansa? Nagbabalik na muli tayo sa mga memes. Kala nyo ba natapos na tayo? Hindi tayo matatapos dyan. Panghabang buhay na to hanggang mamatay tayo. Sana nagustuhan nyo yung mga gaming videos natin. At nag-enjoy naman ako doon. So okay ko ba talaga i-like yung mga videos or mga gaming videos na gusto nyo. Pero syempre, first love pa rin natin ng mga memes. Kaya hindi to mawawala sa channel. Babalik at babalik yan. Hindi tulad lang ng ex mo. So kayo, simulan na natin. Siguro ba inuubo ako pag sa memes ako nag-record? Dahil ba sa cancer ng mga memes ng Pinas? From Chloe. Yes! Maligayang September sa lahat. Simula na uli ng Burmans. Alam nyo na. Sila Jose Marie Onichan. Sila Tita Mariah Carey. At mga tugs-tugs na kung ano-ano. Alam nyo na yan. Ibig sabihin niya ay marami ulit tayong pera. Yan ang kailangan natin ngayon. Lagpas na pala ako doon kasi nagtatrabaho na ako. From Gewon. Tapusin! Kahit magsama-sama pa kayong mga kanta kayo, kaput-kaputahan nyo. Sa Jose Marie Taguro crossover, yes. Narinig nyo ba ang tindero ng balot? Yes, sunod. Maraming salamat. Never I see girl. From Brain Farm. Very witty, di ba? Wasak yung mga reference kanina dito. Nag-overlaps. Diba? Na-miss ko to. Tumatalino tayo dito. Sunod. From Daisuke-kun. Me, I'm really afraid of vinegar. Japanese therapist. Soka. Yeah, soka is I see in Japanese. Mga baka. Baka-kun. Pero iba ang soka pag sa Russia. Diba? Suka. Pamilya po kami channel. Oh! Kawaii! Kawaii! Masa ka? Hindi monetize kun! Yamete! Please, ayoko na. Nalala ko na ba't ayoko dito kasi ito mas mahirap ma-monetize. From Rod Ray, nung ni-report ka ng Tito Tulpo na Juan Paulol. Papatawa ka ba? Walang gentle. From Noah. Astulfo! Yeah, parang si Astulfo, tinira din ako sa likod. Yeah, ni Tito Rafi. Alam nyo naman ang nakatagong armas ni Astulfo. Kailangan ko na ilagay. Diba, ang tuloy ng weebs, meron tayo nito. Tito Tulfo Kun. Gomeras hi, Tito Tulfo Kun. Hanggang ngayon, hindi pa rin niya tinatanggal yung claim. Yamete Oji-san at Tito Kun Daisuke. Maawa ka sa Konichiwa. From King FB, how to watch anime. Yeah, mababanlag ka sa sobrang hirap dekalidad na weeb, di ba? Alam natin. Witty! Namatay dyan si Iron Man. Papatawa ka ba? Ako panoorin yan sa mga weebs dyan. Ako, si Makutong Shinkai yan. Ako. Wala pa akong nalalagpasan na nagawa niya. From D. Santiago. Napakahirap na desisyon. Maghentay ka na lang. Sunod. Ipagdasal nyo na lang kay Yorme. Sunod. From Aliga-chan Kawaii. What? Kaibigan. Ang weird mo talaga! Totoo ba to? Lumipat na si Nishimiya. Kalungkutan. Marami tayo niyan. Ang pambubuli kay Nishimiya. Oh my God, dinap nila. Ishida, Siguro kaya nila dinapag si posible pa kayang magkita ulit Nagsisisi na ako, Tito Tulfo Kun, Oji-san. Ako at si Nishimiya, pwede ba tayong maging magkaibigan? Mag-plok. Asia Novel Silent Voice sa AC Weekend Cinema on Asia novela. Totoo, akala ko mimedit lang. So, di ba, ibalik ang anime sa hapon. Kasi puro landian, dito may matututunan ka pa sa pagkatao mo. Mga Konichiwa ako dyan. Wala lang ako nakikita. Kaya ito ba maging hapon? From Rob Reyes. What the fuck? Okay. Si Baron Geisler ba yun? Nasa ano po ng sabaw? Hey! Hey! Hey!
Demonetize! Cool! YouTube o G-san. Never forgetting. Nakakasar yung sigaw ni Baron. Water. Ah! Pangit mo. Jeffoy, water. Hey! Kapag mukha mo no? Mag-extend ka na dyan. Time ka na Time! Sunod. From Maverick. That escalated quickly. Nako, kabahan na lahat ng mga law students dyan na mga gusto tumakbo. Hindi nyo na kailangan mag-aral. Okay, magkaroon ka na ng issue at gamitin mo opportunity yun, di ba? Rekta na, diretso na sa loob, di ba? Hindi mo kailangan kahit anong background, hindi mo kailangan kahit ano, hindi mo kailangan malaman ng batas, di ba? Doon mo na aralin. Sunod! Seb, friend, why are you laughing? Me also. Pride Chicken Lives Matter. LGTVPG Great MTSCRB Rating 1, 2, 3. Sunod. From Dimitri. Bro, kailan ba makakapula yung sunog sa Amazon po? Yan yung sinasabi ko puro kay Amazon. Wala ka namang pake nung nagtatapon ka sa labas ng jeep. Wala ka namang pake yung nagtatapon ka sa mga kanal. Wala ka namang pake na di mo nilalagay sa tamang tapunan. Patapon ka rin sa lipunan, isa kape. Para ka naglalakad ng sunog dito sa Pilipinas. Pwede ba? Maraming salamat. Pinaalala mo pa sa akin. From Edric. Pero as a whole, diba, yung kanila pang araw-araw, hindi naman nila tinutulungan. Pero kaso nga lang, hindi ito wildfire. Hindi wildfire yung sa Amazon ngayon. Talagang purposeful na paggawa. Yung wildfire, hindi naman wildfire yung doon sa Mount Apo, diba, parang ang nangyari ata noon, news to dati na Fire Force na yung parang mga dayuhang Amerikano yung Apo. Di ko lang bakit. Basta dumaan lang sa newsfeed ko yun Either way, cancel pa rin yun. Yamete pa rin yun. Yan ang rason ba't kailangan natin pagtanggol ng Amazon, okay? Dito tayo nakatira. Nandito ang Amazon at nandito ang buong pagmamahal na hinahanap ko. Gusto ko na lang mag-dive sa Amazon para Sunod. Ako, magbigay na kayo ng codes kayo na. From Naisan, manga anime. Naalala ko si Nezuko. Kimetsu no Yaiba anime sa mga normie dyan. Nezuko chan. Kailangan kita kay Astulfo. Kailangan kita para makalimutan ko si Astulfo. From Ian. Shanghai? Masarap din Shanghai. Wow! Nako! Spoilers! Namatay dyan si Iron Man. Your line, April. Nako. Pag pinakinggan mo yan ng dire-diretso talaga mamamatay ka dyan. Tama na, ayoko ma-copyright. Copyright kun gomenasai. Sunod. Of Kurikara. Yes, nabalan sa pagkain. Ako, manak. Iwatori desu ka? Alam mo, hindi ko alam ang hapon ng manok, ha? Hindi ata ako kilala. Ore wa Paolo Daisuke meme nandayo. Kung Marky ko. Well, at least wala si Emilia, di ba? Okay na ako either kay Ramsey o kay Ramsey. Sunod. Bigas chan ako babasain ka. Moto kun daisuki ne. From Mr. Yuzuko. Okay, tigil na natin dyan. Mr. Clean. Woo! Ito ang binalikan natin mga cancel. So, yun kung nagustuhan yung mga memes natin. Pero diba ang importante na mababalikan natin mga memes minsan, linggo-linggo, babalikan natin yan. Comment nyo lang yung mga gusto nyo laruin pa natin. Like, share sa mga konichiyawan yung friends. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulo Cool out. Sa mga nagtatanong pala sa ating shirt, lahat po ng shirt natin ay one time lang. Kaya bilhin nyo na, pag yan na wala, di na kami gagawa. Jose Mario Nichan!